Bababa yung Ford Explorer na yan. Ford Everest mga boss. Ayan, no? Tinowing na lang dito, no? Hindi na umandar yan. Ayan. Tulungan nyo pagtulak ito mamaya. Tutulak yan. Ayan mga boss. Okay. So mga boss, so ito yung status dito sa ano, no? Repair tayo ng BCM doon. Tapos may naputol na wiring, inatkat ng daga, kaya nasira si BCM, nag-short. So hindi ko lang nakuha ng pag-repair, no? Tapos yun, testing na natin ito mamaya kung okay na. At medyo busy lang, marami tayong gawa, kaya hindi natin nakuhaan. So higpitan mo na yun doon para maano na. No click no start to mga boss, no? So sinirbisan natin to bago tinowing dito sa atin. Kaya testing ko mamaya kung uobra yung repair natin. Okay. So ito na mga boss, si Ford Everest, no? Tingnan natin kung aandar. Unang andar, yan. So ganti pa andarin kung aandar. Maluwag baterya. Ayusin yung ano, baterya, maluwag. Maluwag yung baterya. So ito mga boss, no, nahigpitan yung baterya. So testing natin kung aandar. Kailaw lahat. Okay, ayun, umandar na siya. So aircon natin. Natin kung mayroong lamig. Meron. Tsaka yung bintana. So rotis natin, no? Rotis natin. Okay, seatbelt tayo. Okay, so atras. Yan na natin kung obra. Obra yung ginawa natin mga boss, no? Yun. Yung bintana kasi hataw natin. Grabe, dumi. Ito na siya. Ito na boss. Nakatakbo na yung Ford Everest nyo. Ayan, oh. Yan. Ito mga boss yung tinowing nung nakaraan, no? Binaba nung towing. Yan. Super tayo. Pakarwas lang natin to. Tapos yun, okay na. Ayan mga boss. Ito na, okay na si door latch, ano? So try natin sa remote muna. Ayan, bumababa. So hindi ko pa kinabit muna yung mga ano niya,
Ayan, nag-lock siya. So on natin dito, hindi natin makaangat. Ayan, okay. So ipakabit ko lang yung plastic para matingnan natin kung nag-work itong switch niya dito, no? Okay. Ito na mga boss ang final. Nabalik na natin yung dito, naayos, palitan na natin. Tapos ito kinakarwas na lang, no? Pull out na ito. So ayan, may bagong sakit na naman kasi tapos na si Ford Everest. Dito naman tayo sa Toyota Avanza, bagong sakit sa ulo. Ang problema nito, nagkabit lang ng LED na dito, yung park light na nauuso dito mga boss. So pagkatapos hindi na umandar. Ang nangyayari dito kasi nag-tap sila, no? So yun nga, sa kasa nga ay malaking inabot, malaking abutin. So tinuwing sa atin ito, madaling araw nilang dinala dito mga boss, no? Hindi ko nakuha ng video. So ito na naman yung gagawin natin. Update lang tayo dito, no? Hindi ko pa tapos yung BCM. Ito ang BCM niya, pakita ko sa inyo para ma-share ko sa inyo. Ito ang BCM. Okay, so ito tayo. Ayan mga boss, so ito yung BCM nya. Ayan, ito pa yung repair natin. Ito yung housing. Ayan, so dyan. So repairing ko lang muna, tapos update ko kayo. Pero ito si Ford Everest, okay na to. So ito yung binaba ng towing, no? Ayan, umandar na yan mga boss, working na lahat yan. So kapag may katanungan kayo, pwede kayong mag-message o kaya tumawag sa number na nandyan sa screen, no? At hindi naman nasagot, sa ating gabi, busy tayo mga boss. Kasi meron tayo ditong latero, pintura, mechanical, aircon at saka electrical. So one stop shop na yung shop. Kung kapag may gusto kayong pagawa, message lang kayo mga boss sa akin. Yun lang, thank you.